clean washing machine. How much? 1,600. So, kaya gagawin doon? Magiging brand new? Well, let's see. Thousand. Dami dun sa ano. Bagal ito. Minutes lang. Simpleng takbo lang. Ayan o. Ang mabagal to. N-hypen. Galing oh. Yan oh. Centrum Advance. Sa minuto lang. Tangina mo. Low. Mahina. Mahinang nilalang. Somebody has to monitor. Blink, blink, blink sa likod. Natatai yata itong kupal na to. Yun, sa kaliwa. Pero, tanga. Kumbaga diba? Kasi nung kailan namatay ko yung Oscar winning actor Gene Hackman, pero ang lumalabas sa investigasyon naunang namatay yung
bago at in fact, sasabi natin common siya na infection dito sa pan ng ganito sa North America. Opo. Sa Pilipinas, hindi po yan usok, Doktor? Wala po tayong ganitong hantavirus sa mga daga natin dahil specifically, yung mga daga na nakikita na are infected with hantavirus are only in selected countries kaya ng North America, Canada. No? There were reports even before that there were patients that were infected with hantavirus in China and Korea, but they have been for travel also. Opo. Iba yung daga natin dito sa daga nila doon, Doktor? Yes, ibang klase yun. Yung daga natin talaga mana tayo sa leptospirosis dahil nga mga basura saka yung during na nagbabaha. Sarap tumakla. Dito, sanay sa barumay. Ganitong panahon, manyaman, tatakla. Ayan o. Itong leptospirosis, anong klase ba ito, Doktor? Probinsya, magkape. Tatakla ka. Yung hantavirus is outside the virus, leptospirosis is the bacteria. Pero alam mo, Melo, typical presentation ng hantavirus, meron siyang specific na presentation na medyo makawit sa leptospirosis na yung triple fever. Sabihin na sa mga hindi tapos hindi yung pasyente. Patatas din ang mortality sa mga ganitong klaseng komplikasyon pagkatamaan na rin yung bato o yung bata. Ayun, pala. Alin ang mas nakakamatay, yung hantavirus o yung ating leptospirosis? Well, masabi ko dito, basta ang importante lang dito nilo, yung leptospirosis. Last week, makanining Aldo, tuna kami. Ali, papunta kami China, Shanghai. Last week, Lunes, alas 8, pick up, alas 9. So walang chance na magkaroon tayo ng hantavirus dito sa Pilipinas na Walang pasalamat si Lolo. kakaibang daga galing ko sa mga lugar na yan, ano, Doktor? No pansin. Yes, especially yung mga nagsasabi abroad, no? Yung mga na-infect ang mas madala nila dito. Ganun lang yung mga scenario na pwede mo magkahanap. Wala mo malulat. Wala tayong daga dito dahil ito yung virus. Bala mo malulat. Pagkatapos maipasa ng isang tao, sa ibang tao naman, pwede ba yung Doktor? Ay, hindi siya, Milo, talaga galing talaga siya doon sa daga. Wala siyang way na maka-transmit from another person na infected doon sa isang tao. Hindi pala yan person to person. Taga rodent to person lang po. Hindi pwede yung napasa ng daga sa isang tao, yung isang tao naman ipapasa sa iba. Hindi po pwede mangyari yun, Doktor. Yes, hindi po mangyari yan. So, dapat galing sa isang daga na merong virus infected tapos na-contaminate ka dahil doon sa ihi or yung naihi mo yung mga particles niya sa loob sa bahay na hindi mo alam, hindi mo related ka. Sige, bilisan mo. Nangyari sa urine or na-contaminate yung urine na hawakan ng tao tapos may sinasabi dito pwede rin ma-transmit ang hantavirus sa anak ng daga sa tao. Pwede, pero ang pinaka-common pa rin is simulation at saka yung mga contaminated urine at saka yung urine ng ihi ng daga. Pititsana ning bamban, as ng kanya manan. Ano mo kanya eh? Yari yun ay piyesta, loko, January. Pititsana ning bamban, as ng kanya manan. Pititsan niya, eko balong niya, piningkay ka. Ng rebusado, ana. Ota, busado, ana mo. Thank you, Mila. Good morning.